Siya si Rodel. Nandito siya sa gubat para maghanap ng panggatong sa kanilang pang-araw-araw na pagluluto. Si Rodel lang ang inaasahan sa kanila. Pero si Rodel ay isang bulag. Tatlo silang magkakasama sa bahay, pero lahat sila ay may kapansanan. Ang kanyang ina ay lumpo. Ang kanyang tatay ay may sakit na tuberculosis. Tara po at samahan niyo po ako at alamin po natin ang kwento ng buhay ni Rodel dito po sa Uragon, Tinoy. Kuya, anong ginagawa mo dito? Puputol lang panggatong. Panggatong? Kawayan. Saan mo gagamitin yun? Sa pagluluto? Pagluluto. Ang hirap kasi ng kahoy na dito eh. Kuya, wala kang paningin? Wala. Tagal lang mahigit na 30 anyos bulag. 30 years ka ng bulag. Kuya, 30 years. Ano yung pagkabulag mo, kuya? Inborn? Sore eyes. Na-infection yata sa sore eyes. Nagsimula sa sore eyes. Tumulog ako. Pagising ko isang wala na. Hindi na ako makakita. Natulog ka lang tapos pagkagising mo wala ka na makita. Wala na. Hindi ba yan katarata, kuya? Ay hindi nga malaman. Baka katarata eh. Hindi pa man ako nagpapatingin sa doktor. Simula nung nabulag ka, kuya, hindi ka pa nagpatingin sa doktor? Wala. Ay kabundukan kasi yung amin. Malayo sa kabayanan. Parting Mauban, Quezon. Galing ka sa Mauban, Quezon? Doon ako nabulag. Doon ka nabulag sa Mauban, Quezon? Sa kabundukan. Ay, ibig sabihin, nang dumating ka sa lugar na to, kuya, bulag ka na talaga? Bulag na. Ilang taon na kayo, kuya, naninirahan sa lugar na to? Ito, nasa 30 years na kami dito. Kuya, ang dami mong tanim mo. Ang daming kamote, tapos ang daming mais. Sino nagtatanim yan? Dito ko, ito sa pinsan ko to. Sa pinsan mo yan. Pero bakit ka nandito, nangunguha ka ng kahoy? Oo. Paano ka nakarating dito, kuya? Bundok to. Abisado ko na yan. Memorize ko na ang daanan dyan. Memorize mo yung daanan papunta rito. Tapos pabulusok to, kuya. Hindi ka ba natatakot na malaglag ka tapos dumaus-us ka pababa? Ay, hindi. Sanay na. Sanay ka na? Sanay na. Namutol nga ng kawayan ito. Ako pumutol yan eh. Aling kawayan? Itong kawayan na to. Namumutol ka ng kawayan dito? Oo. Anong ginagawa mo sa kawayan? Binibenta? Gamit pambahay. Gamit pambahay. Ang sabi, kuya, kahit may kapansanan ka na daw na ganyan, napakasipag mo pa raw. Ito, hanggat kayang gawain, nagawa ko. Lahat ay pagtatabas ng kainin, lahat yan. Pinag-aralan ko lahat yan. Paano mo nagagawa yun, kuya, na wala kang paningin? Kapa. Kinakabisado mo lang? Tansyahan na lang. Kuya, kapag ganyan na walang paningin, ano yung nagiging pananda mo para yung dinadaanan mo alam mong hindi ka naliligaw? Ito baston. Baston. Tapos sabi nila pang-amoy din daw. Tsaka pakiramdam. Pakiramdam. Paano, kuya, kung may nakabota ka naman kung pag may ahas Ay, maingat ako dyan. Kaya ako may baston. Kaya lang ahas pagka malayo talaang na may kwan, umaalis na yan. Naramdaman na may
Tara kuya, baba tayo. Kabisado mo talaga yung daanan kuya, no? Sige, hayaan natin si kuya para maano niya, masusog yung daanan. Kasi ano, may dragon fruit oh, may bunga oh. Alam mo yung itsura ng dragon fruit? Bilog siya, bilog. Tapos kulay pula, prutas siya. Masarap siya. Puro buto. Puro buto ba? Nakatikim ka na? Ayun. Ah. Hayaan lang natin siya para makita natin kung gaano niya kabisado yung ano, yung daanan. Kasi ang sabi niya, kabisado niya na yung daanan. Kasi nakarating siya doon mag-isa sa lugar na yun. At nangunguha siya ng kamot, nangunguha siya ng kawayan para daw gawing panggatong. May harang kuya. May harang. Napakagaling. Ang galing ni Rodel. Talagang ano, kabisado niya nga yung daanan. Oh. Si Kuya Rodel, kahit na siya may kapansanan, talagang kumikilos siya. Ayaw niya maging pabigat. Talagang gumagawa siya ng paraan para makatulong siya at magawa niya yung mga gawaing bundok. Ayay. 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 Ayun yung kakagatin. So ito po yung bahay po ni Kuya Rodel. Ito po yung bahay ni Kuya Rodel. Pagod si Kuya Rodel. Tubig. Tubig. Inom kang tubig, Kuya Rodel. Tubig. So ito po yung bahay po ni Kuya Rodel. Dito po nakatira po si Kuya Rodel. Ito po yung kabuuan po ng kanya pong bahay. Kung makikita nyo po ay nasa paanan din po sila ng bundok. So ito pong palibot po ng kanyang tinitirahan ay bundok po. Ayan po, napapagitnaan po siya ng bundok. At napakarami pong tanim na kamuting kahoy at mais. So ito po. Kuya Rodel, araw-araw mong ginagawa yan na
Umaakit ka sa bundok na yun para maglinis? Ito po si Kuya Rodel ay wala po siyang paningin po. Nagsimula daw siyang mawala ng paningin nung 8 years old ka, Kuya Rodel, ano? 8 years old daw po siya ay nawalan na daw po siya ng paningin at nagsimula na daw po ito sa sore eyes. Nagkaroon daw po siya ng sore eyes at nung natulog siya pagkagising niya ay wala na daw po siyang paningin. Kuya Rodel, sinong kasama mo dito sa bahay? Nanay, tatay ko. Ilan kayong nakatira dito sa bahay? 3. 3 lang. Ikaw na walang paningin, tapos yung 2 matanda. Sige, dito tayo sa kay ate. Ate, kamusta po? Nakita ko po si Kuya Rodel sa gubat na nangunguha po ng kawayan. Kamusta po kayo? Mabuti po. Ikaw tayo, kamusta po? Ganda rin. Ito pong mga kasama ni Kuya Rodel dito ay mga senior na po. Oo, senior. Senior na. Ilang taong ka na, tay? 71. Ano pong pangalan ni tay? Loderio. Rodelio. Loderio. Loderio. Ikaw po? Sunya yan, Sunya. Sonia. Ilang taon ka na po? Ako inatanong mo, ilang taon na si mama mo? Alam niya. Alam daw ni Kuya Rodel kung ilang taon na. Hindi alam ni mama niya kung ilang taon siya, pero si Kuya Rodel alam daw. Alam niya. Kuya Rodel, ilang taon na si mama mo? 67 na yan. Ha? 67. Anong birthday? February 23, Alam niya. 1954 yata. Ang talino ni Kuya Rodel. Ang talino ni Kuya Rodel. Kahit na maaga siyang nawala ng paningin, hindi alam ng mama niya kung ilang taon. At di alam ng mama niya kung anong petsa yung birthday, pero si Kuya Rodel alam niya. Kasi nung kapatid niya. Paano mo nalaman, Kuya, yung birthday ni mama mo? Sabi nung kapatid niya. Sabi nung kapatid niya. Tapos tinandaan mo. Na ako natandain kasi. Oh. Kapatid nito. Yun na lang talaga yung pinangahawakan mo, no? Yung maging matandain at abilidad, para makagalaw ng maayos, Sige, dito muna tayo, Kuya, ha? Nay, ilang taon si Kuya Rodel na ganyan? 8 taon? Ang Si Kuya Rodel na wala ng paningin, 8 taon? pito. 7 taon. 7 taon na wala siyang paningin. Itong taon niya na alisan ng paningin. Gawa ng surais mo na bayanat. Nabenat po? Paano pong nabenat? Bay? Yung nagakin niya, ginawa niya. Kinusot-kusot lang po. Makati eh. Sa surais yan. Na-irritate yun. Tapos na-infection na gasgas siguro yung mata niya. Parang meron ka rin karamdaman, Kuya. Ha? Parang may karamdaman ka rin. Meron. Pero karamdaman ako. Ang ramdam ko ito noong 2015 pa. Karamdaman ko nito. Ano pong sakit niyo? Sa baga. Ha? Sa baga. Sa baga? Meron po kayong sakit sa baga. Nagpa-check up na po ba kayo? Ha? Nagpa-check up na po ba kayo? Oo. Meron naman po kayong iniinom pong gamot. Wala na. Sangkap na ako nung una. Yan. Sangkapan na ako. Nagbalik na mo. Yung pag-inom mo ng... Ha? Walang nag-aasikaso, kuya. Kung may nag-aasikaso Oo. na sana ay makakatulong sa kanila, manghingi sa munisipyo, pasusuportahan sila. Wala kasi nag-iintindi. Walang tumutulong. So ito po si ate. Ang pangalan mo, te? Karin Avila. Karina Avila. Ito po si ate, si Karina Avila. Ito po yung nagturo sa akin, nagmalasakit na nagchat sa akin na meron daw po ditong 3 taong nakatira. Yung tatay daw po ay may sakit at mga senior na, tapos yun nga si Kuya Rodel ay wala pong paningin. So nandahil po kay ate ay siya po yung nagmalasakit po at nagchat sa akin na puntahan daw po kung pwedeng puntahan.
So ibig sabihin tayo inom niya ng gamot di continuation, hindi continue. Hindi tuloy-tuloy. Ay. Napacheck up ako niya, nabigyan ng gamot. Pag wala ang pira, wala ako. Wala naman din kasing maaasahan sa inyo, no? Wala. Kasi ikaw may edad Yung na. pamangkin ko na tulong sa akin. Senior na. Si Ate Sonia. Senior na rin. Yan man, di man nakakalakad naman, yung pilay din yan. Bakit, Ate Sonia? Pilay ka rin? Oo. Nakakalakad na, may sumusungkod Malapit yun. lang. Ito pala, si Ate Sonia pala po ay pilay din. Oo. Si Ate Sonia pilay, tapos si Kuya Rodel bulag, siya naman may sakit. Oo, kami tatlo. Kante may stroke yan yun. Paano po kayo nabubuhay? Paano po kayo sa araw-araw po? Paano po inyo natatawid po yung isang araw po? Eh, meron sa akin nagbigay mga pamangkin ko, kapatid ko. May nag-aabot din po Pagkain kuya sa pagkain. sa pagkain. Pagkain. Pero yung Mga financial na pero pambili nila. bali nag-aabot lang sila sa inyo ng pagkain. Pero yung mga pangangailangan tulad sa mga nararamdaman nyo, wala talaga. Wala. Pag minsan nabigay mo, ang gamot niya, wala na. Ito po si ate, kung makikita nyo po ay lumpo rin pala po. Tapos ito po yung bahay po nila. Oh. Ang bubong po ay plastic. Plastic po. Kabubong. Plastic ang bubong. So ganito po sila dito namumuhay. Tatlo lang po sila ditong namumuhay. Si kuya, si ate, at si Kuya Rodel. Kuya Rodel, ano yung mga naitutulong mo sa dalawang matanda na si mama mo pala bilay na? Ay, wala. Kagaya ng panguha ng panggatong. Ako na lang nguha kahit. Panguha ng panggatong, hindi ka nagtatanim. Yung kamuting kahoy, nakapagtanim ako at alam ko ang linya. Pero kung yung mais, hindi ari niyan. Hindi ko man alam ang linya niyan. Gaano kahirap po yan na ganyan yung nararanasan? Mahirap talaga. Lagi ka na lang bahay. Hindi makapag lakad-lakad. Pero masipag ka pa rin, ha? Ganyan talagang Siya, nag-uuling? Nag-uuling ka pa? oh, Paano mo napuputol yung kahoy? ay, dali lang yan. Kapa. Kinakapa niya lang. Tapos, pag salansan, kabisado mo na. Naghahango rin siya ng uling. Ay marami ka palang naitutulong pa rin kahit na may kapansanan ka. Dami. Siya nga ang May alalay. breadwinner ng dalawa. Buhay. Sila po yung breadwinner ng dalawang matanda. Nagtatrabaho din sa So ibig sabihin pala kahit ito si Kuya Pag may nagpapa-harvest ng mais, yan ang harvest. Pag-harvest ng mais. pag may nag-harvest ng mais, nag-harvest ka din. Ganun talaga yung buhay Kuya Rodel, ano? So, Tanggap mo na, no? ay tanggap ko. Ayun ang pinaka-importante. Tayo bibigyan ng Diyos ng hindi mo kakayanin. Kaya binigay nga sa iyo, kaya mong lagpasan. Yun ang gusto ko marinig sa'yo, Kuya. Yun ang gusto ko marinig sa'yo. Ang isang tao kasi hindi bibigyan ng problema na hindi kayang lampasan. Yun ang gusto ko marinig sa'yo. Kung ano man yung ibinigay sa atin ni Lord, iyon ay Kayang kaya yun. galing sa Kanya. Ibig sabihin, kaya mo, no? Ibig sabihin, kaya mo, kaya ibinigay niya sa'yo. At may purpose yan kung bakit, ano? Tignan mo naman, kahit may kapansanan ka, nakakaya mo pang itaguyod yung dalawang matanda, ano? Kuya, mahilig ka bang kumanta?
naman ako marunong magkanta. Minsan lang eh. Ha? Kaya nagigitara yan eh. Nakanta Tsaka yan. nakanta yan. Nagigitara ka daw, sabi nila ate, oh. Nagigitara ka daw, tapos kumakanta ka daw. Hindi ako marunong mag-gitara. Pero marunong ka kumanta. Minsan lang. Sige nga kuya, pagkatama mo kami kanta. Hindi marunong. Ano yung mga alam mong kanta? Ano yung mga madalas mong kinakanta? Galing kumantay ni Karudin. Oo, nag-video ka pa nga daw eh. Magaling ka rin kumanta eh. Anong kanta mo na alam mo na nakabisado mo? Eh, nakatahiya. Hindi! Hindi, ba't mahihiya ka? Sige na. Anong kanta? Oo, sige na. Alam mo kanta. Sige. Kanta. Anong kanta mo? Nawala ko sa tono pag Sige! Sige, kanta ka. Anong alam mong kanta? 1, 2, 3, go! may isipin ko pa. Isipin niya pa daw. Sige, sige. Pasikatan natin sila. Na si Rodel, maganda yung boses. O, go. 1, 2, 3. Eh, ano? Game. Marunong ka mag-gitara, Hindi nga marunong. Ano eh, tatlong ano lang ang alam ko. pero gusto mo mag-gitara. Ito, ang tatay ko mahilig. Ikaw, hindi ko wala kang hilig sa gitara? Hindi, mahilig ako sa gitara. Kaya lang, walang hilig yung gitara. Ah, Siya marunong. pero may gitara ka na dati. Dati, Nasaan na yung gitara mo? nasira na. Gusto mo magkaroon ng gitara? Tara, saan dito lang, ano, libangan yung Libangan din. tatay ko. Mahilig yun sa gitara. Oo, may radyo ka dyan. Ay, pasira na nga yung radyo ko eh. Oh, gusto mo ng radyo? Music, Oo. ha? Bibigyan kita ng radyo. Gusto mo ng radyo? Oh, sige, meron tayo dyan dalang radyo at saka solar light. Oh, di ba sabi mo mahilig ka sa radyo? Sa music? Okay, Rodel, ah. Anong paborito mong music? Anong paborito mong music? Anong paborito mong kanta? Sinong paborito mong singer? Oo. April Boy, Renz Birano, yung mga kantang OPM, alam mo? Renz Birano, kilala mo si Renz Birano? Kilala. Anong mga kanta ni Renz Birano? Di ba't sabi mo ako ay uwi? Di ba ganun yun? Gasgas yung boses. Arapat mga bigati. Di ba ganun yun? Kaya mo yan, kaya mo. Mahihayin si Kuya Rodel. Huwag kang mahiya kasi ano, pogi eh. Pogi ka naman eh. Tangos ang ilong. Oh, gwapo. Oh, ito meron tayong dalang radyo. Tapos yung radyo mo, merong flashlight. Oh. May flashlight na yan. Tapos may radyo pa. Solar to, solar light. Ay, solar radio, solar light. Bibili ng baterya. Oo. I-ano lang natin to. Bibilan lang natin. Ay, akin din ano eh, nakakontract din sa solar. Ayun sa'yo. Ang hilig ko mag-kinuting-ting eh. Yung, Ah, yung pinili wala ko to antena. yung radio eh. Nakakunik sa solar. May antena pala. Kasi nakasira na. Oo. Meron kang radyo. Hmm. Galagyo, matlas niya. Oo. Sa inyo pa rin. May radyo kalibangan mo to, no? Para kapag nandito ka sa bahay, ano, nilibangan ka, mag-sounds ka, no? Mangahoy. Tapos, meron pa tong ano, meron pa tong bumbilya. Ikakabit ko na yung solar para ano, meron pa tong bumbilya. Ito tayo, pag ano tayo, pag gagamitin mo tong bumbilya tayo,
Ilaw din. Set up ko na dyan. Para ano, hindi na kayo mag-set up, ano? Para sasaksak nyo na lang. Tapos, ito tayo. Taksak mo dito, no? Ay, sorry. Taksak mo dito, no? Para may ilaw. Charge ilaw. Dito na lang natin ito ilagay. Ano, i-fix ko na lang. Yun na, kami na malagi dyan. Oo, fixin natin kasi mahirap no, hindi kayo makaano. Dito na lang to. Oh, tapos pwede niyang isabayan, buksan yung radyo, ano? Oh, ilaw pa yung radyo, ano? Oh. Yun na, may buhay pa kaya tong puso? Oh. Tapos May ilaw po, may ano pa. dito na lang natin to ilagay. Dito na lang sa taas. Kawayan. Para sa gabi, maliwanag ka na dito, no? Tapos, etong solar, pag i-charge mo, dito din. Yun. Oo, tanggalin mo na yung radyo, ano? Tanggalin mo lang yung Papatay yung radyo. radyo ko. May na yun. Oo. Tapos, pwede mo rin siyang i-charge sa kuryente. Kung mayroon ng kuryente na ano. Pwede mo rin siyang i-charge sa kuryente. Itabi mo to. Oo, pag maulan. So, ito, i-fix na natin. Sa tulong ni Ma'am Willow Rain ay nabigyan ng flashlight, radio at solar bulb si Kuya Rodel. Malaking tulong po ito para sa kanila. Maraming salamat po kay Ma'am Willow Rain. So, yun, pinix na po natin yung, yung solar light para hindi na po maglagay si Kuya Rodel. Lagi mo niya. Ano yan, tay? Panali. Ito, panali. Panali ito. So, ito po yung radyo po. Tapos, meron po siyang flashlight. Tapos, radyo na po. Tapos, meron pa rin po siyang bumbilya po. Sama na po yung bumbilya. Ayun po, yung ilaw po sa taas. Kasama na po yung bumbilya. So, isang set na po yan. Kasama na po yung solar, flashlight, at saka radio po. So, ito po si Kuya Rodel. Ito po si Kuya Rodel. Tapos, ito po si Ate Sonia. At ito po si Kuya Rodelio. Sila po yung tatlo pong naninirahan po dito sa lugar na ito po, sa gitna po ng kabundukan, at may mga kapansanan po. Si Kuya Rodel po ay bulag, si Ate Sonia po ay pilay po, at si Kuya naman po ay may sakit na asma. Sila po yung tatlo pong naninirahan po dito sa lugar na ito po, at mayroon po tayong concerned citizen po na nagmalasakit po at humingi po ng tulong po sa atin para matulungan po itong tatlo dito. Siya po yung nag-message po sa akin sa Facebook, at sabi niya po na meron daw po naninirahan dito na 3 tao, at yung isa bulag, yung tatay may sakit, at yung isa naman daw po ay pilay po. So ito po si ate. Siya po yung nagmalasakit po na puntahan po itong tatlo dito. So yun po. Ito si Kuya Rodel. Kuya Rodel, ano, poging-pogi. Alam mo bang pogi ka, kuya? Alam mo bang pogi ka? Alam, hindi ko makita sarili ko. Ha? Dapat kinakapa mo. Pogi, matangos ang ilong. Matangos ang ilong. Si Kuya hindi vlog pa namin papaiyak. Oo, pogi. Pogi. So ito po sila po, inapuntahan po natin ngayong araw na to po, at nabigyan po natin ng solar light dahil sila po ay naninirahan po dito sa gubat
sa kabundukan at wala po silang ilaw po. Wala po silang ilaw. So ito po yung solar panel po, nilagay na po natin. Pinix na rin po natin para po hindi na sila mahirapan maglagay. Tapos yun na po yung solar light, radio at saka flashlight po. So sila po yung napuntahan po natin ngayong araw. Ito po yung bahay po nila. Oh. Ito po yung bahay po nila. Ito po yung kanila pong kusina. Dito po sila nagsasaing. At ito po yung kanila pong lugar. Ito po yung kanila pong lugar. So dito po sila. So yun po. Maraming salamat po sa ating pong mga sponsor na patuloy pong sumusuporta po sa atin pong ginagawa pong pagtulong. Kay Ma'am Judy March, lalo na po kay Ma'am Judy March, kay Ma'am Tiromi Jenny Seki, kay Ma'am Polter Daily, kay Mrs. Jones, kay Ma'am Willow Rain, kay American Trucking Wife, kay Tropang Global, kay Ma'am Maria Ligaspi, at syempre sa nag-iisang prinsipe at pogi na si Sir Tating. Maraming salamat po sa inyo pong pagsuporta po, sa patuloy pong pagsuporta po sa ating pong ginagawang pagtulong. Maraming salamat po sa inyong lahat. Sa The Golden Heart, sa Golden Heart, hindi ko po magagawa ito kung hindi po dahil sa inyo, dahil ang halos pong sponsor ko po na tumutulong po sa akin para makapag-abot po sa mga mahihirap ay The Golden Heart. At syempre po maraming salamat din po kay Rampage Channel PH. Suportahan nyo po si Rampage Channel PH. Isa rin po siyang butihing vlogger po na tumutulong din po sa mga naghihirap po, mga nangangailangan. At syempre po maraming salamat din po sa aking pong mga kaibigan sa YouTube, kay Banat Bagsik, kay Maldita, kay Kababes, kay Gemotelli, kay Sonrox Goma, Spartan Warrior, Foggy Mountain, Makers, Myrin Official, at Sir Joel Yusulan, Bing Maris, Tita Flora. So yun po, maraming salamat po sa inyo lahat. Sa mga hindi ko po nabanggit ay pasensya na po kayo at medyo makalimutin na po ako, pero sa susunod po ay babanggitin po natin. Maraming salamat po sa inyong lahat at ingat po kayo palagi. God bless po.